Nitong nakaraang linggo, naglabas ang Department of Health ng bagong classification system na sumusukat sa estado ng COVID-19 pandemic sa iba't ibang lugar sa bansa. Batay sa bagong alert system as of August 11, 41 ang pasok sa heightened alert o nasa level 4 kung saan ito ang pinakamalala ang kondisyon. Sa mga naitalang lugar, 3 ang nasa Central Luzon. Ang siyudad ng Angeles na may 668 active cases as of August 11. Ang Pampanga na may 3,009 na aktibong kaso as of August 10. Nasa listahan din ang Tarlac na may active cases na pumalo sa 651. Ang 4-level alert system ay sinusukat ang kalagayan ng mga lugar batay sa dami ng kaso ng COVID-19 at ng Delta variant o ang transmission rate ng mga ito. Gayon din ang utilization rate at capacity ng mga healthcare facilities. Sa Alert Level 1, mababa ang transmission rate. Nasa below 50% ang healthcare utilization rate at walang Delta variant sa lugar. Alert Level 2 naman kung mababa ang kaso ng COVID-19 ngunit may pagtaas. May kaso na ng Delta variant. May pagbaba sa kaso ng COVID-19 ngunit tumataas naman ang healthcare utilization rate. Papalo naman ito sa Alert Level 3 kapag maraming kaso at patuloy pa ang pagtaas. Ang healthcare utilization ay tumataas. Gayun din ang hospital bed utilization ay higit 70% na may Delta variant man o wala. Ang Alert Level 4 naman ang kritikal na kalagayan. Ito ay kung lahat ng mga hospital beds for COVID-19 patients ay higit 70% occupied na at may pagtaas pa sa kaso ng COVID-19 kahit walang Delta variant. Samantala, ayon sa Department of Health, ang positivity rate ng bansa ngayon ay 21.9% na. Ibig sabihin, sa bawat 5 katao na natetest, isa ang nagpopositibo sa COVID-19. Diyan na Lumbang Parungaw, CLTV News.